So, what's up mga kablanes miyagan na in Top TV channel na naman po. Yeah, a blessed Sunday sa lahat. Hi go guys. Papasok na 'yung spring. So kapon malabig pa 'yung temperature kasi uh, negative pa siya. So ngayon uh, nawala na 'yung minus. Hindi na siya negative 'yung uh, temperature. So guys, so tingnan nyo. puro factor rito. 'Di ba? So malapit na 'yung exam. Sino kaya ang ma-select mase sa first batch, second batch o third batch ng ah uh, Exam kasi napakahaba ng period ng exam ngayon guys, hindi ba? So napakadaming factory guys, literal na puro factory rito sa Korea. Tignan nyo, iilan lang yan guys. Yan ang mga naghihintay sa inyo, mga mapapagtrabaho nyo rito sa factory. So maghanda uh, handa na po ang mga uh, aspirant na mainit-init pa at talagang excited na makarating at makapagtrabaho dito sa Bajang, South Korea. So, naninibago na rin yung panahon, guys. Mag-alas 6 na dito. Pero, dati kasi pag-alas 6 sa ganitong oras, medyo madalim na, hindi mo na makikita yung liwanag ng kalangitan. So, ngayon, ito yung uh, sign na talagang malapit na yung spring. Pagkatapos ng spring, yun na. So, pahirapan na, lalo na sa trabaho ko na, pakainit. papasa Papasok na yung summer after ng spring. So, ngayon, i-enjoy muna natin yung kagandaan ng panahon dito sa South Korea. Uli dito sa South Korea, ito yung pinakamasarap na panahon nila, yung uh, spring, yung tagsibol Kasi may uh, uh, araw na hindi siya ganung kalamig at hindi rin siya ganun kainit. Napakasarap magtrabaho. Pero yun nga, pagkatapos nun eh, eh talagang nakakatakot na yung mangyayari sa amin dahil uh, di na malingit sa kalamang. po yung busan, Moldihan kami. Talagang napakainit. Hindi ko lang alam kung makakaya ng tatagal kaya yung bagong kasama namin dito na si Kenneth. So, ayan guys. Ay, siya nga pala guys. Siya nakikita nyo. <laughs> Nag-EPS na legendary jacket tayo guys So, masarap sa pakiramdam Ito, pangalawa na to eh Hindi ko alam kung saan ko na nadala yung isa nito Alam ko, pinabas ko to eh Isinama ko dun sa bagay nun Ito yung pangalawa nung nasincere tayo So, ayan na yun So, huwag kayong maglala guys Sa mga aspirant na mag-exam pagbutihan po ninyo Nalalapit na po Lagi kong sinasabi, wala naman talagang tamang formula Kung paano talaga makakapasa sa exam Dahil kahit na i-memorize mo, aralin mo yung mga bagay na itinuturo o sinasabi na dapat yung pag-aralan, yung mga lumalabas na yun ng mga lumalabas sa exam, eh wala pa rin tayong assurance, wala pa rin tayong pinangahawakan na talagang 100% siguradong makakapasa po kayo sa exam. So, ang pinaka-importante dyan, walang, walang, ibang paraan na nakikita ko is mag-aral po kayo ng mabuti. Yun talaga. Uh, work, uh, oh, sorry, uh, study hard at saka yun nga, magtiwala kayo sa sarili at magdasal. So balang araw guys makakasuot din kayo ng uh, legendary na jacket na to. So ayan guys nandito po ako ngayon. Literal na puro factory. So pag uh, nakarating na kayo rito guys. Siya nga pala gusto ko palang shout out si Noel Loy Loy. Yan kakadating niya sa factory at mag-start na siya ng mag-start na siya magtrabaho bukas. So good luck sa mga kababayan natin uh, kagaya ni kagaya ni Noel Loy Loy na, na sa batch na nagpunta rito nung nakaraang linggo yata na 200 sila katao so hindi siya hindi siya na cancel yung flight nila hindi kinancel yung visa nila pero yun nga may mga kasabayan siyang na cancel Tayo lamang po kayo darating din po yung tamang pagkakataon So si Nino Lloyd, uh, isa rin siyang uh, alam ko talaga na talagang galing din siya sa wala walang wala asin hirap talaga tinaganya tiniis niya alam ko yung ano yung uh, lugar nila nalimutan ko lang kung sa uh, parting, uh, malayo siya malayong probinsya hindi siya hindi ganoon ka kaunlad din yung lugar niya isa sa pinakamahirap na lugar dito sa Pilipinas. Pero hindi naging lang sa kanya guys yung hirap na pinagdaanan niya. Uh, hindi ko alam kung nagtatrabaho siya at hindi ko alam kung gaano katagal ang hinintay niya kung umabot ba siya ng taon bago siya makapunta dito sa South Korea. Naalala ko lang dati nung uh, nagla-live tayo sa FB at saka sa YouTube uh, bago magkaroon ng uh, yung nakaraan na registration, nakaraan na exam lagi siya nagtatanong sa akin. Nagkamali pa yata sila sa pag-input uh, ng pangalan niya sa registration, nagpatulong at nagpa-assist siya sa mga kababayan niyang kasabayan niyang uh, magparehistro noon eh yun nga sa awa ng Dios eh natulungan siya at naging successful yung kanyang registration at ngayon guys finally napasama siya sa 200 na mga nakapunta rito at yun nga tapos na sila sa training center nandito na sila sa kanya-kanya nilang mga factory so meaning na turnover na sila magtatrabaho na makakapagumpisa na so good luck po sa lahat so good luck sa bagong journey niyo dahil bukod sa pinagdaanan yung hirap din sa Pilipinas hindi diyan nagtatapos dahil na dito pa lang nagsisimula pa lang ang exciting part ng buhay po ninyo pag nandito na kayo sa South Korea. Panibagong uh, gera na naman ang aabutin po ninyo rito. So sana makayanan at magtagal kayo. 10 taon lang o kaya 5 years. Huwag nyo munang uh, isipin yung 10 years medyo mahabang proseso at medyo matagal eh. Mas magandang isipin magaan 5 years. 5 years lang. Pwede magbago yung buhay niyo. Tapos kung gusto mo pa at kaya mo pa another 5 years and then sasapat na okay ka na. 'Di ba? So, yan ang pagkakataon na, uh, ninyong hinihintay na matagal na panahon. So, andito na kayo. Lagi nyong tatandaan. Sa dinami-dami ng mga nangangarap ngayon sa Pilipinas na makarating dito, ngayon nandito na kayo. Pagbutihin nyo, iwasan nyo magparilis. At sa mga uh, nagre-reklamo sa trabaho, mabigat, delikado, wala tayong magagawa. Yung reklamo nyo sa mga kasama nyo, mga nagtatrabahong koreano, mapapilipino o ibang lahi, ganyan talaga. Kailangan mo mag-adjust. Dahil isipin mo, ikaw ang nagpunta, ikaw ang dumayo rito Natural lamang na ikaw yung mag-adjust Hindi mag-adjust yung mga naabutan mo dito sa korea o sa factory na pinagtatrabaho mo Ikaw at ikaw ang mag-adjust talaga So matuto ka dito, number one dito yung pakikisama So yung pride na sinasabi nila, <laughs> o yung pride na, na madalas natin pinapahira sa sarili natin dito Kakainin mo yung sarili mong pride Walang ibang tutulong sa'yo rito pag nagkasakit ka kaya kung hindi ka marunong makisama ay eh, talaga mo walang mangyayari sa iyo rito. home ka at uuwi ka sa Pilipinas. So wag mong antayin mangyari yung mga bagay na na dadating sa buhay mo which is mangyayari at mangyayari yun. So sinishare ko dahil napaka-importante tungo yan. Yan ang uh, magiging pinaka uh, adlang sa pagtupad natin sa mga pangarap natin. At uh, isipin nyo guys, ha? kayo nandito na kayo samantalang yung iba nating mga kababayan na sa Pilipinas pinapangarap pa lang nila na papunta just sa sitwasyon po ninyo na ngayon nandito ngayon sa South Korea. Hindi ba? Yun lang, isipin mo, isipin mo lang yun kung gaano ka ka-bless, di ba? Kung gaano kalayo na ang narating mo sa narating nila, sa mararating pa lang nila. Ikaw narating mo na sila mararating pa lang nila. Gets nyo yun, kabulol. Kaya, tsaga lang talaga, guys. So, nakaka-proud lang talaga. Pag nakikita ko ito, bumabalik sa akin yung mga ala-alang pinagdaanan namin nung kami uh, nag-a-apply pa lamang pa Korea. Ngayon, sino bang mag-aakala, mag-iisip? Bandang huli, magpapalit uh, pa rin pala ako ng visa. From E9 to E7 visa. But then again, uulitin ko, hindi naman ako magtatagal dito. Hindi ko talaga <laughs> planong manirahan dito ng pangmahabang panahon. Iba pa rin yung uh, mundong sinilangan natin, yung mundong kinalakihan ko. Iba pa rin na uh, kasama mo yung pamilya mo dahil siyempre hindi naman lahat diba, na ibibigay sa'yo ng pera. Hindi ko naman hinangad na maging mayaman, madaming pera simple lang buhay ang uh, pi, uh, pinangarap ko kasama yung pamilya ko. Yun nga, mapagtapos sa pag-aaral yung panganay ko. Magkaroon lang ako ng bahay sa sakyan which is yun nga, unti-unti ko na yung natutupad at huli na lang yung uh, mapag-graduate ko yung uh, anak ko na kolehiyo. Yan guys, tahimik, di ba? Imagine niyo guys, pag nag-summer yung mga punong yan, uh, magkakaroon ng daon. Yung mga damo na to, mabubuhay yan, nakala natin patay, di ba? So, napakaganda ng South Korea guys, uh, sa tuwing spring, sa tuwing uh, A uh, summer, di ba? Ito ang mga bundok unti-unti na nagkukulay green, di ba? So yan, medyo lumubog na si lumubog na si Haring Haraw, di ba? So ang ganda ng panahon, guys. Di ba? <laughs> at ngayon alam ko nahihirapan ka, di ba? Minsan kasi sa buhay kailangan muna nating makaranas ng hirap. Hindi lang basta hirap. Talagang sagad na hirap, di ba? Para sa at eh, uh, para ang ending niyan pagdating mo sa dulo eh masasabi mong worth it talaga lahat ng pinaghirapan mo. Ganun lang po 'yon, guys. Ah, wag lang po kayong mawala ng pag-asa walang tao, walang EPS na nakarating dito na hindi pinagdanan yung pinagdanan niya. No? So ngayon, pagbutihin nyo sa exam, lang po yung may papayo ko sa inyo. ba? Diba? That's the only key para makapunta kayo dito sa South Korea. Huwag nyo isipin yung uh, skill test. Ang skill test, tatlong portion siya. Basic skill, uh, interview, tsaka yung uh, physical, yung uh, physical strength. Yung uh, lakas siguro nung balakang punin nyo kung kayo magbuhat, di ba? Kung wala kayong diferensya sa katawan, yun po yun. Kaya, kung hindi man kayo, o hindi kayo, ah, uh, tawag dito, ah, uh, naging, o pumasa, in short, pumasa sa interview, pwede kayong bumawi dun sa dalawa, dun sa physical at saka basic, uh, skills na itatest po nila para po, ah, uh, makausad kayo sa next level ng, uh, proseso. Oh, so yan, guys, nandito tayo sa daan. Diba? Ang tahimik, guys, oh. Kahit saan ka magpunta rito, kahit saan ka tumingin, Tingnan mo yung helicopter, oh, guys. Hindi ko alam. Naabutan na lang namin yan hanggang ngayon. Ganyan pa. Hindi na siya lumipad. <laughs> so, ano, mga kabulol. Uwi na tayo. Pabalik na tayo kahit papano, paano, eh. Nakapag-stretching tayo. Nakapaglakad-lakad tayo dito sa tabi-tabi. Sa gilid-gilid. <laughs> tabi-tabi, gilid-gilid. Kapampangan kasi si Kabulol guys. Sana naintindihan nyo yung pagtagalog ko medyo matigas. So again guys, shoutout po sa lahat na solid Kabulol natin dyan yung mga nanonood, nagabang, naghihintay na pinapanood yung mga bawat uploaded na videos at live ko. Maraming salamat po sa inyo. So alam niyo yun kung sino kayo. Hindi ko man kayo mapasalamatan ng personal. Bahala na si Papa Gadang magpasalamat po sa inyo ng uh, dalawang beses niyang ibalik yung uh, kabutian na binibigay niyo po ninyo sa ibang tao at yung suporta na rin. Hindi po ako magsasawa magsasabi sa inyo ng maraming salamat. Uh, at uh, yun, yun lang. Walang Christophe TV channel kung wala po kayo. So, hanggang dito na lang guys. Kita-kita tayo muli sa susunod na video. Ano sa'yo? Good luck po sa lahat na mag-exam. Kaya nyo yan. Magtiwala kayo sa sarili niyo Pagdating ng uh, araw, sasabihin nyo lahat ng mga bagay na, na narinig nyo sa mga vlog ko, sa mga videos ko eh, tama at pwede nyo i-apply sa sarili niyo So, that's it guys. See you again on my next video.